Hey you guys, welcome back to my channel. You are watching The Hungry Walk, and so today's menu guys, we are going to be cooking a chicken membosha. So guys, magpiprepare muna tayo ng chicken meat na ground. Then, and add natin yung liquid seasoning. Tapos, add natin ng half teaspoon of salt. Sprinkle it with black pepper powder. Tansya-tansya lang guys. Huwag masyadong madami kasi baka ikaw ay mabahing. Then, add natin yung sesame oil. Kilala kong kaliskis mo, hoy. Then add lemon. Tapos guys, ihalo nyo lang ihalo hanggang sa mahilo kayo. Ganun lang. Ang lasman ng buwanga mo, ha? And na nahilo ka na sa kakahalo, dagdagan natin ito ng oyster sauce. Tapos haluin ulit. Huwag ka lang sumuko girl hanggang sa lumaki yung mga muscles. Amen. So, kung pagod ka na, tigil lang. Tapos, magdadagdag na tayo ng harina or flour, 2 tablespoon. Tapos, halo ulit. Ginusto mo yan, di ba? So, pushante. Then, batihin mo na yung itlog mo. I mean, ha? Ano? Sorry. I mean, ihalo na natin yung itlog mong binate. Huwag yung intindihin ito, Pilipit ang dila nito. Na-mix na natin lahat guys ng mga ingredients. Magsislice na tayo ngayon ng bread. So, ang suggestion ko guys ay ilagay niyo muna yung bread sa freezer overnight para tumigas siya. Kasi, gusto natin ng matigas. Kasi mas masarap pag matigas. Kasi, madaling hawakan at mas mabilis, mas nice. Grabe yung mga inisip nyo guys. Ang gigreen, grabe. Ay, ako lang pala nag-iisip nun. Sorry. Ang lasman ng buwanga mo, ha? So, after na natin ma-slice ang bread, magbibilog-bilog na tayo. Parang yung jaw mo lang, binilog ka ng binilog. Tapos, iniwan ka din kasi ang tanga-tanga mo. Bakit yan yun na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay? So, ituloy-tuloy lang guys natin yung pagbibilog. Tapos, ipalaman lang po natin sa tinapay. Parang gawin po natin sandwich. Hanggang sa matapos po lahat. Tapos, linisan po natin on the side para po walang sobra. Kasi lahat ng sobra ay hindi maganda. Ganun. Then, let's prepare our wok. Heat it up. Add cooking oil. Pag medyo mainit na, saka na natin ngayon ilalagay ang ating membosha chicken. So guys, careful lang kayo nito kasi mabilis lang kasi ito ma-fry o maluto. So, kailangan dito, mga 30 seconds or 1 minute lang per side. Ganyan. Tapos, dapat talaga bantay niya, guys. So, pag medyo brown na, ibaliktad nyo na lang agad. Pilipit ang dila nito. I'm so sorry, guys. Tagalog is really giving me a headache. I'm not used in speaking Tagalog. Wow naman! Wow! So, now it's done. Yung first batch is done na. So, second batch, ganun din ulit. Pero this time, guys, I forgot to tell you na make sure na pati yung side, kailangan din yung i-fry din para sigurado tayong luto po yung chicken. But I use chicken breast so it's quick to cook. Hindi totoo yan. Next guys, is gagawa na tayo ng kanyang sauce na sobrang sarap. Maglalagay lang po tayo ng drops of lemon. Tapos, ihalo po natin yung grated garlic. Tapos, mag-a-add po tayo ng 50 ml na yogurt, which is unflavored yogurt po. Simutin lang po natin. Kasi gusto natin yung simot para simot sarap. Char! Add na natin ang mayonnaise with
cheese. Nasa pack na yan guys, so mabibili niyo yan sa mga suking tindahan ni Alan Mena. Sarap! Tapos, mix-mix nyo lang guys, bati-bati din pag may time. Ang lasman ng buwanga mo, ha? So there, my finished product, your chicken membosha. Let's try this one guys. This is going to be very crispy and juicy inside. So heard that sounds guys. So crispy outside, then juicy inside. Look at that guys. I-dip na natin ngayon sa sauce. Wala na, finish na. So good. Hindi totoo yan. Bola lang yan. So guys, if you love what you're watching, please consider subscribing, share, and like, and leave a comment. Until my next video guys, bye for now. Let's enjoy. Thank you for watching.